tatlong drug personalities na aresto sa magkakahiwalay na operasyon sa Dagupan City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naaresto ang tatlong drug personalities sa isinagawang magkakahiwalay na operasyon ng Dagupan City Police sa tatlong barangay sa lungsod. Unang naaresto ang isang 26 anyos na lalaki sa barangay Tabang kung saan nahulihan ng 2 gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng nasa 13,600 pesos at by bust of money. Sunod na naaresto sa barangay Bunuan Binlok ang isang 32 anyos na lalaki matapos mahulihan ng 3 gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga naman ng nasa 20,400 pesos. Arestado rin ang isang 33 anyos na welder sa barangay Mayumbo kung saan nahulihan rin ng parehong uri ng iligal na droga at nagkakahalaga ng nasa 13,600 pesos. Lahat ng mga naaresto ay nasa ilalim na ng kustodiya ng hanin ng pulisya habang posible ang mga itong maharap sa kasong paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs at Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM